lang hilin eh. Hi, madung hapon. Ako na pod ni. Karon di ay magprepare ko kuan mga gulay nga giwa. Kasing ko na nunan. Anong prepare ning gulay kay maghimo na po kog empanada nga gulay nga palaman katong hapon kay palaman naman itong hagbo kayo o may lubi kaya man sige uwan makakuhag dabo nga lubi magpalain na po tayo sa gulay na po niyang palaman sa harina hanggang mga giandam gulay giwan siparit ag dahon o karot o sayote o basa nipalit ako nagpadali kong alis merkado kuan sari daan da mo ni hindi hiwa hapon man na 5 kay para maniubos buntag hapon ko nagpreparar kay kuan na kalibutan na sa nani kuan na may init-init sige na mag-uwan Pebrero na anta may mudi kapangguna tunod sa uwan nagdamitak nagduta kahoy madadara kaya napakoy kahoy dito hindi panandig iwanan na lagi po doon ano pa kuha mana nga palain sa punta kuan ko suway ko empanada gulay ang palaman da naman to ining comment sa ahong yapod gahapon nga kung kuno perfect kuno ko mag empanada kay buko o maghilain karon na po malabi gulay daghang salamat dahil itong comment nas Japan kung siya nas Japan sana dia pinig yung pag-greet og happy birthday atong basahan ng jacket sa rato atong na makopya sa tuingan sa mag-greet sa nagpag-greet ng birthday ko sa ugma PM lang ma'am pilay imong edad sa kadapit mao tong kitong tagdakon sa Japan og na maklaro ka adto kay signal lagi dani wawa maka-upload ko rin sa ako si babaw da dito sa kakay gawan-uwan hindi na ba mo itong nabasahan nga mapag-greet kung happy birthday atong talong nagbasa unja signal ko ni kung naghiwa daaning gulay sakar po ka sa krasada ito ko magpa-signal kanihan yung slice kanihan yung gisahandaan para itong kadlawon ano nga paano o kaso kami dito na pagsugod og hiwa kay maulignas na tayo magtambay na may isang gagaw kabara man siguro magsawa di ko kay ba mo edit hindi ko kabito video ako basa-basag video na yung mag-istorya lungaton sa nahag mawa na tatay mga alas 5 sud naman nas kuan sud naglungga nas tatay ano makabidyo nas tatay ano karon ako hiwa hapon yung ang hiwa sari mo ko yung comment sa vlog nga ang mahal ko nung harina mahal lagi ma'am pero saan man kung laing makapagkitaan nga agihan makakita tag mamiso para madugay barato siguro tanan na palitin kainin comment lang ito mahal ko nung harina ang harina tag 50 ng kilo sa una ka ng harina sa naggama pa ko buti po tag 12 pa ng kilo 1989 kaya sako sa una kuan raman to 150 rang sako sa una atong tigluto pa po kung butsi-butsi dami ko sa una tigluto kung butsi-butsi
Mali ito. Karon ibang pala nagsako sa harina ron. Okay. 50 naman kilo. Unang gulay na anong lamasan o sibuyas o ahos. Para igisa pinaaga. Sama na pala palaman na sang panugma sa buntag. Sa empanada. Wala ni karne ha. Puro ni gulay. Mahal karne. Mahal karne. Gulay-gulay lang. Harina, third class. Ang kapadaan. Huwag ko pagpapagahos. Kalibutan sila mag-uwan. Baka ko yahos. Sibuyas murag muta. Kaya ang sibuyas lagi mga nagtagkuan. 700 kilo. Rakoto ka dako. Murag koto ka dako ang sibuyas. Ano naman eh. Babaho. Sibuyas, gagmay kayo. Pahiwaan ng square. Ahos. Sunod ko na. Hindi na ako kalibutan. Huwag hangin. Pamawag uwan. Sarag uwan. Sugod November pa, October pa. Mayroon ng mantika ibutang. Mag-isa ko sa gulay. Sibuyas, ahos. Ano yung panakot. Isa ko gulay. Gulay para sa empanada. Kita po bukayo. Brown sa nahang kuan. Ahos. Og sibuyas. Wala ni karnihay ha. Wala ni karnihay. Wala ni gulay. Ano na? Gulay hanggang square pagkuan. Paghiwa. Ngayon pa naman sa empanada.
Ibang kado, takong. Ah. Ako ko na paggisa kay ano ni, hapon na ibalot sa harina. Luto gihapon siya. Ah. Isang gulay, palaman sa empanada. Hindi na po ni butong, hindi na po ni bukayo, gulay na po ni. Sunod, ang po ko maglumpia gulay. May mapalit ng tawgi. Tawgi na po yung ibalot sa wrapper. Lumpia wrapper, o makalimsit lang po. Ang gulay. Nagtapos na ko sa empanada, di gulay ng ginisa, makabidyo sa so. Ako makabidyo ka na pagsugod kay may nagpasound sa so. Ang gipanghulman nala. Aning gihatabiran og hapinag silupin ha basi mayon mo hanang gilukmad sa lamis sana nay silupin. Empanada na pud ni. Kaya na pud ni bukayo. Gulay na pa yung gibutang ani. Gulay. Kinisang gulay. Paliniginan naman ng mga tao kaya ang di sumhan. Order ni sa kuan nanakan. Dahil mong suroy ani puslahan sa mahayag. Para. Dili ani kuanan og asukal. Kaya man ni kuan. Sudan man ni og mahimo siguro first time pa mo ning suway na nga ni empanada. So siguro kuan ani kapares. Pagama siya 50 ka buok. So maka 50 na ba ni? Di apang gawin kang kuan. Di apang minasa nga dako dia. Tubo na. Para man giling-gilingin uban na sa nga tunan og kuan gulay. Para na. Pagmasa ni mo sa harina gito, sahan mo kuan. Yes, o asukal o asin o oil. Kaduhanin ang kuan ron. Gama. Unang halinang kang anak ng sani kaya tumis mahayag sa Zoom ni Japan alas 7.
Pasapot nung kamon sa kahi. At kung upaw violet. Hindi na ripaw. Hindi na ripaw kaya mong luluway uban. Alam to nga dagis bay. Kung pwede ka to kung standby lang to kaya di ko kapang magtinda. Naningan nga. Ariram ko sa bay si papa. Pero kung balik sa bahay, pangarian. Kaya ako yung mga dito, di ko pwede pa nagsara. Sa palihok dito. Ayaw mo nga itong bahay. Mga gamit na sa mga luto-luto. Ano na? Empanada. Ihap na ko ang bilani ka buo. Shout out po rin si Garcia Hernandez, Tabuan, Garcia, nila, ni Marinilda. Kamusta mo diha mad sa bayuan? Bayuan das Garcia. Balis amo alis siya way undang. Shout out ko diyang Mama Julie sa Maribuhok. Abaywan na Julie. Kabang. Sige ka bang? Empanada mo diha. Ang nauna pila ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaya dani magtabang ng tuskiya nga ni. Kaya tuskiya kay tabang-tabangan mo itong mangyayani ko. Kaya kay hilig to magtabang-tabang nga ng luto-luto ko. Sa una tos portis gamay pa to magdalimugan ko mo apil.
ka. So. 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 So, kamu ka kagawin. Empanada. Kanang empanada uban tinood nga kuan daghang pangsagulan may karni ganiling. Ito ang gulay ra ni. Gulay lunlun. Okay, alis siya mga tindang tawgi, basig na napit tawgi. Nakalapog ko. Lumpia, gulay. Lumpiang Shanghai. Ayay. Uwan naman po. Uwan na. Gandang. Uwan. Kapag pagkamuti dan sa kamayura, hindi uwan. Kamuti turun tako, may kamuti. Shout out sa may kamuti, kapalit ako. Empanada mo diha. CMM, anong saludan ang speakers by. Gulay, manigulay. Empanada. Ang gaprito. Alam, hulog man. Oh my God, may mabali. Hay, ginasa. Kapit ito. Hay. Ang empanada. Sunog na, hapit na sunog.